binhing nagbibigay ng buhay. Nawa ang binhi ng pag-asa. siyang pagtatamnan, maging handa upang mabiyayaan. Bawat pagsibol may dalang pag-asa, masaganang bukas natin ngayon simulan na. Mga binhi ng pagbabago, ihasig natin. Mga binhi ng pagbabago, pagpatuloy. Kung ano ang itanim, siya rin ang aanlihin. Kaya't ang piling pag-iamanin, mga binhi. Kayo ang magsisimula ng pagsibol ng panibagong sigla at pag-asa para sa agrikultura. Later on siguro may hiling itong video ni Senator Poe. Ang sabi ni Senator Poe nga ang magsasaka ang kinabukasan ng bayan. Dahil no farmer, no food, wala na, no future. So sa pagkasama namin, sabi ko, pasumagawa ang pani, dapat source of good quality plants. Pero ang bani, ano daw tawag ko, sanga ng pag-asa. Isip nyo, ugat ang pag-asa. Hindi gano'n, ano, bani talaga, binhi. Because ang seed, sa seed will start yung cycle of life. Mga binhi ng pagbabago, ang patubuin kung ano ang Ako si Shena Marie Mariscal ng Zone 1 Balatasin, Calabanga. Ako si Amniel Sumangid Abrasado from Siyempre Bombon, Camarines Sur. Pag sinabing binhi ng pag-asa, ang binhi, kumbaga kami ang magsisimula or magpapatuloy ng mga nasimula ng ating magsasaka. Ang binhi ng pag-asa program ay makakatulong sa aming mga kabataan. Hindi lang sa aming mga kabataan, kundi sa mga pamilya na pagsasaka ang kinabubuhay. Mga binhi ng pagbabago, ihasig natin. Mga binhi ng pagbabago, ating patubuin. Kung ano ang itanim, siya rin ang aanin. Kaya't ang kinig pag-iamanin. Mga binhi ng pagbabago, mga binhi ng pagbabago, ihasig natin. Mga binhi ng pagbabago, ating patubuin. Kung ano ang itanim, siya rin ang aanin. Kaya't ang kinig pag-iamanin. Mga binhi ng pagbabago. At matutulungan ko din ang ibang mga kabataan. Kami ang magpapalawak ng mga kaalaman na ibinigay ng programa Ihasig ito sa natin, ating patubuin. Siya rin ang aanin. Ako po si Jazel Rehinio ng Santo Domingo, Calabanga, Camarines Sur. Ako si Eddie J. Lucero II, galing sa San Roque, Bombon, Camarines Sur. Para po sa akin, ang binhi ng pag-asa program ay maihalin tulad sa isang buwilya. Nagbibigay po ito ng liwanag sa mga kabataan ngayon na mas bigyang pansin ang agrikultura. Kami mga kabataan ay magkaroon ng interes sa agrikultura dahil ngayon ang mga kabataan ay nawalan ng gana o interes sa agrikultura. Kaya ito ay makakatulong para may manumbalik. Sa amin, mga henerasyon ngayon na magkaroon ng gateway to escape yung nararanasan ng kabataan ngayon dahil sa pandemic. Lahat naman tayo ngayon mas nag-focus na mga kabataan ngayon sa iba sa pag-aaral saka sa teknolohiya. Napabayaan natin ng agrikultura. Kailangan naman natin talaga ang agrikultura dahil tayo isang agricultural country. Tayo, binhi ng pag-asa. Tayo, Mga binhi ng pagbabago, ating tayo, ang binhi ng patubuin. pag-asa. Kung ano ang itanim, siya rin ang aanin. Kaya't ang kinig pag-iamanin. Mga binhi ng pagbabago,
Tasik natin